Mga best friend, after mga 3 minutes, yung ano natin. Hello mga best friend ko, good morning, good afternoon, and good evening sa inyo lahat. We have another recipe today. Ayan, so ang recipe po natin ito ay mga best friend is simple adobo lang siya. Ayan, Philippine adobo. And of course, ang ingredient po natin ay ang chicken. Ayan, meron tayong chicken, onion, chili. Meron akong kakaibang additional ingredients which is the tanglad, hindi ko alam sa Tagalog, tanglad, and then garlic. And then kasi bumili ako ng set na yung mga sangkap, so may free siya na lemon. Ano ba to? Lemoncito. Basta yan, hindi ko alam. So yan gagamitin natin. Meron akong patatas at saka carrots, asin. Lagyan natin ng sesame oil, pepper, soy sauce, and then oil. Ang procedure mga best friend, itong chicken natin, hindi tayo gagamit ng yung vinegar kasi nga may free na ito. Sayang naman pag itapon. So ito na yung gagamitin natin pang babad sa ating chicken. Bango niya. Ibang ito eh. Hindi ko alam lemon ba ito. Hindi ko alam kung anong term ito. Basta parang lemon siya. Yan. And lagyan natin siya ng best friend, garlic salt. Lagyan siya ng pepper. Ay, wait lang yan. And then, i-mix lang natin mga best friend. And then, ibabad lang natin siya ng mga best friend. After mga 3 minutes, lagyan na natin siya ng mantika. Init na yung natin mga best friend. Mantika, ilagay natin ang ating chicken. Kaya na mga best friend, ilagay na natin ang nagtakpan. And the secret is, while nagpiprito, ilagay natin yung natin para pangbabango yung yung lemongrass. Ayan mga best friend, medyo i-ano na natin siya mga best friend, i-flip na natin siya, konting brown na yung kabila, so i-flip natin. Mga best friend, na-i-flip na natin siya, and then ilagay na natin yung ating garlic, ang ating onion at saka chili. Best friend, para maluto lang din siya sa and then takpan lang natin. Yan, i-mix na natin siya mga best friend kasi nga medyo brown na siya after 2 minutes. Yan, mix natin. So ayan na siya mga best friend, and then ilagay na natin ang ating patatas at saka carrots. Lagyan na natin siya ng soy sauce. Konting vinegar. Konti lang. Konting sesame oil. Konting asin. Natin ng kaunting tubig mga best friend pang paluto sa ating carrots at saka patata. So, ayan na siya mga best friend. Tatakpan na natin siya para maluto yung patatas at saka carrots natin. Hintayin natin na maluto. Mga best friend, so titikman na natin siya. Titikman natin kung luto na yung patatas at saka carrots. So, ayan. Titikman natin mga best friend kung sakto na yung luto, timpla ng ating ano tawag ito? Adobo. So, titikman lang natin ng konti. Sarap! Sobrang sarap mga best friend. Tapos yung anghang, tapos yung bango ng
Ang bango ng, yung lemongrass. So, perfect! As in, the best of Paramis, mga best friend. So, here's our chicken adobo with carrots and patatas. Ayan. So, mga best friend, natikpan na natin. So, kainan na! Mga best friend, the best secret is yung nilutuan natin ng dahil natin iluluto yung natin, mag-fried rice tayo sa oil na nilulutuan natin. Yan. So, ayan na yung fried rice natin, mga best friend, sa ating adobo. So, ayan na mga best friend, kainan na tayo. Ito na po yung niluto natin na adobo sa potato at sa carrots. Ayan, ang sobrang bango niya. And of course, ang ating ginisang kanin na marami kasi nga sobrang salarap ang ating ulam. And then, mga best friend, thank you and enjoy eating. Let's eat! Give me my money and stop playing. Do y'all know somebody that owe y'all some money? Jamal, you Tony, who you yeah, man, give me my money. Give me my money. Give me my money. Yeah. One eternity later. So, ayun ang mga best friend. Natapos na akong kumain. Ayan, simot, sarap. And, I promise you talaga mga best friend, sobrang sarap niya. First time ko din magluto ng ganitong adobo kasi nga, nung bumili ako ng yung mga sangkap, mayroon siyang free na lemongrass at saka yung lemon. So, para hindi siya masayang at itapon, so gagamitin natin yun kasi nga mahirap magtrabaho, maghanap ng pera, tapos itatapon lang natin yung mga free. So, wag na nating itapon at gamitin na natin kasi nga kahit free, sobrang mahal din ng price. So, yun. At saka sobrang sarap niya mga best friend. Ito, dry adobo. Dry adobo na nilagyan ng patatas at saka carrots. Basta itry nyo mga best friend and the best to Paramis. So, maraming salamat sa panonood. So, hindi pa subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga new recipes natin. And, of course, the best kayo. Bye-bye!